National College of Public Administration and Governance. Related kasi pinag-uusapan natin. Professor, magandang gabi po sa inyo. Good evening, ma'am. Yeah, good evening, Ma'am Doris, Sir Alvin. Yes, ma'am. Masaya kayo kanina. Opo nga. I don't know kung nakamonitor po kayo. No, po. Marami ang diskusyon na sentro doon. Halimbawa, Committee on Constitutional Amendments. E di siyempre may nagre-react kasi dapat do abogado. Ay ako naman sabi ko, give him the benefit of doubt. He can hire lawyers naman. At saka senador na yan. Alam na mga gawa, nahalal yan. Ang daming boto din yan. Hindi ho ba? Paano po ba yan? Paano, kailangan ba talaga may gano'n na magtrabaho at akma yung kaalaman ng isang halal na mambabata sa kanyang magiging trabaho? Kasi kung tinignan mo, hindi naman sa abogado. Oh. Oo, mas maganda na mas maayos ang trabaho niya kung talagang meron siyang akmang kwalifikasyon para dun sa mga committee yon. Kagaya nga sabi ni incoming speaker, hindi naman automatic na dahil gusto niya yung constitutional amendment sa kanya mapupunta. Pero sana isipin din ng mga natin, incoming senators, ano ba talaga yung committee na mas angkop sa kanilang interes, sa kanilang advokasya at sa kanilang kwalifikasyon. Kasi mahirap yung constitutional amendments. Yun nga, kailangan meron kang kaalaman sa batas. Kailangan kabisado mo yung constitution natin. At alin ba doon yung papalitan mo at alin doon ang i-enhance mo. Kasi marami din nga mga provisions na pwedeng palitan doon. No? At masusing pag-aaral ang kailangan doon. Kaya sana malagay ang mga committee chair doon sa mga committee na karapat-dapat sila. Kung yun naman, Senador, ay backed up naman po. Siguro isang batalyon ng mga abogado. Batalyon ng abogado. Kumuha siya talaga ng mga abogado na may kinalaman sa constitutional amendments. Would that be enough? Hindi pa po, Ma'am Doris. Kaya, di ba sabi nga po kanina na incoming Senate President? Siya po ang haharap, hindi po yung mga abogado. Sa mga interpellation po, siya rin po ang magsasalita. Hindi naman po pwedeng may coaching o may script siyang babasahin. Dapat po, alam niya po talaga yun. Kaya kailangan po talaga mag-aral. At saka yung pag-aaral po, lalo na doon sa constitutional amendments, hindi po siya makukuha ng mga crash course na ino-offer po ng mga academic institutions. Kagaya po nung sabi ni Ma'am Doris kanina, ang pag-aabuga siya ay mahabang pag-aaral. Tapos nga kukuha pa ng bar kung hindi pumasa. Mag-continuing education, tapos kukuha ulit ng bar. At saka yung bar po, marami po siyang implication, yung pag-abogda siya po, at yun nga, yung mga provisions po dun sa Constitution natin, malalim po ang mga implications noon sa mga bagay-bagay, sa ekonomiya, sa politika. Hindi po siya madaling pag-aralan. Dapat siguro, Fred, yung aming producer, kung Senator-elect Robin Padilla bukas, nang kami makausap natin, advisean ko nga sana siya mag-enroll sa UP-NCPAG. Eh, kailan sabi mo, hindi pala kaya ng short course. Kailangan pala ng mahaba-habang Hindi po kaya talaga. Kung constitutional amendments po, hindi po kaya ng crash course na ino-offer po ng NCPAG. Kasi hindi lang po yung procedural, yung substance din po noong committing yon. Hindi po, yung substance po, hindi po siya madaling pag-aralan. Doc, set aside natin yung kay... Hindi, tanong ko lang. So ano ang ma-advise mo kay Senator Robin kung ganun? Siguro mag-member siya doon kung talagang may advocacy siya. Kasi di ba ang sabi niya, federalism yung kanyang isusuong. Pero yun nga, siguro mag-aral-aral muna po. Kasi yung learning curve, hindi naman po siya namamadali. Mas maganda pong unti-unti para kumbaga po sa prutas, hinog po talaga. Kasi mahirap po yung constitutional amendments na hindi po hinog. Parang hinog sa pilit, baka po mas marami po tayong mga komplikasyon, chaos at mga hindi po magandang mangyayari. Tapos ang doon sa constitutional amendments po kasi, marami pong kasi kagaya po nung last Congress, May Constitutional Committee pa pong finorm doon para po pag-aralan po yung federalism. Tapos meron pa po tayong Federalism Institute na nagtitimon doon sa federalism. Pero yun nga po, nung nakita po ng presidente, parang hindi po siya binibili na ang ng karamihan. So para sabi, siguro some other time. Okay. Yeah, siguro linawin din natin na we are not here para kutsiin ano po yung isang hindi naman. Like, kung hindi parang tulungan din siya na para maayos niyang mahimay at matimon yung kanyang komite, kailangan niya ng proper training. Siguro daw din tayo dapat manggaling, no? At saka alam mo partner, profesora, kasi lahat po ng mata nakatuon kay Robin. Kasi siya yung number one, ikaw yung pinakamaraming boto na nakuha. Ikaw yung bago, iba yung yung background mo, kung saan ka nang galing. So talagang hindi mo mapipigilan na ikaw talaga ang pupunteriyahin ng interes ng mga tao na bumoto sa iyo. Okay. Sige pa. Pero kagaya na po nung sabi kanina, di ba? Give the incoming senators the benefit of the doubt. Yun nga, mag-aral sila. Pero yun nga po, yung pag-aaral po talaga ay hindi po siya talaga mamamadali. Okay. Sige daw. Usad tayo. No? As Moving a whole, on. What do you think of the Senate as a whole? Kasi may mga nag-aposay, rubber stamp yan ang speaker, pinsan. Ang House naman, usually naman may basbas talaga ng presidente yan. Pero itong sa Senado, mukhang lahat sila super majority. I mean, karamihan sa 22 ata sila. Dalawa na lang may iwan sa minorya. Ano po? Ano sa palagay ninyo? May basihan ba ang akusasyon o kutob? Naku, sunod-sunuran lang ito. Rubber stamp ito ng presidente ng Malacanang. Baka sabihin po ni Ma'am Doris, pakainin ko na naman yung aso namin. Ganitong oras po, kailangan po pinapakain ng si Doggy. Kasi last time siya pala yun. Si Doggy niya. Kumbaga po sa ano, kasi di ba parang ang hindi pa po masyadong decided, tatlo pa po. Pero more or less, super majority na sila. Kasi ando na rin po yung Mama Bear na faction, di ba? Apat pa yung hindi. Pero dalawa na yung sure na minority. Pimentel, Conti de Ros. Pero yung magkapatid na Kayetano, niligawan pa. So parang tatlo na lang. Lima pa sila. Hindi. Pero lima sila. Pero tatlo yung parang kinukord pa nila. Niligawan pa. Sabi naman ni incoming Senate President, sila daw ay magiging independent. Titindig, di ba? Kaya lang ngayon, kagaya nga nung BBM kanina, usually kasi yung mga acronym na yon sa executive programs. Kasi di ba yung mga natin kay GMA, yung mga programa, naka-acronym sa GMA. Pero kung ipapakita nga yung independence ng Kongreso, sabi ni incoming Senate President, hindi sila nanggaling sa Senado kundi sa Kongreso, di ba? Pero yun nga, ang doon, kung talagang gusto nilang i-assert yung independence nila, i-professionalize nila kahit man lang yung title. Kasi bakit ganon? Bakit are you parang patronizing the incoming president at gusto mo BBM talaga? Kasi magkabukod naman talaga yung legislature kesa sa executive. So kung may supermajority tayo, magiging rubber stamp ba ang Senado? Yung karamihan naman sa Senado, parang independent-minded. Kaya lang nga, parang sa politika kasi, kailangan sumayaw ka. Yun nga, kasi di ba nag-meeting sila kahapon para nga ma-ensure na ako na yung sana majority na maboto para ako ang maging incoming, yung mga ganon. Mahirap kasi yung nina-navigate nila na political system. Kung hindi ka sasayaw, ganun. Pero ibigyan din natin ng benefit of the doubt, yung independence of the Senate. Individually kasi, lalo na yung doon sa natira, we can say that they are independent-minded. Doon sa mga bago, kasi karamihan naman returning, diba? Except for the two celebrities. So parang doon, baka naman... i-assert nila yung independence ng Senate as a co-equal branch at saka yung checks and balances. Kaya lang nga, doon sa mga una, dahil honeymoon period, baka naman kasi yung mga isusulong nila yung mabango or priority ng incoming president. So balik rin natin, Doc. Doc, balik rin natin. So ano bang problema kung sunod-sunuran sila sa Malacay? Kasi ang team ng administrasyon ito ay unity naman. Unity. O di pasok siya sa motive, sa team na unity. Sunod-sunuran lang tayo. Unite tayong lahat. Anong problema mo doon? Ang ano kasi, pwede naman ang unity pero para sa bansa, para sa interes ng mga nakakarami at hindi sa interes ng mga nakaupo. Kung masasabi nila na ganun ang gagawin nila, wala tayong problema. Pero yun nga, kung ang ano doon ay parang, di ba, parang magsisip-sip, dahil BBM, yung stimulus package, parang merong problema doon. Kasi di ba parang ang ano mo doon ay yun nga, parang ano doon, kasi usually may honeymoon period, di ba? At binibigay siya, parang 60 days to 1 year na honeymoon period. Pero dapat, unti-unti nilang i-assert na, ay, ito yung aming pagtingin doon sa mga bagay-bagay. Although nag-uusap kasi ang executive at legislative branch with the LEDAC. Kasi yung Legislative Executive Development Agenda, yun ay pinaplansya nila. Pero yun nga, dapat may bukod na legislative agenda ang legislature, may bukod din ang executive. Okay, sige. Thank you, Doc. Maraming salamat po sa mga punto po ninyo. Pasensya na po at na-late kami. Ha? Sorry. Thank you, Professor. Maraming salamat, Doc. Maraming salamat po. At ingat po lagi. Ingat lagi. Yung doggy, pakainin na. Yung doggy, ha? Salamat po. Okay, Mendoza, Professor po at former Dean ng UP NCPAG.